tayo magsika bitaw. Dagdag mo. Gadayo day. Litik. Gardens by the Bay. Ayun, i-zoom tayo. Wala, win pa po tayo. Matuga na tayo dito. Para makiya. Para makiya. Of course, our official photographer. Siya naman daw magpo-photoshoot. Diba? Pak. Tak. Hala, sige, pak. So ayan na, we are on our way to Flower Dome and Cloud Forest. So let's discover the beauty of the nature. Oh, may pa-welcome sila sa amin dito. Wow, ang lamig. Ang lamig agad. Tapos naka-sleeveless. Oh! Wow! Full of flowers. I love it. Dito na siya. Oh. Social na mga halaman nila rito. Fully aircon. Wow! So, dito na tayo mag-start paikot. Mga iba't ibang klase ng Ano to mga flower dome kasi siya sa lahat. Pwede pa sila mabasa ng mga skin. wow, ang ganda ng mga halaman. Oh, tumanopos. Ang ganda oh. Ganda, mga ornamental plants. Nalagay ka dahil. Nalagay ka dahil. Dahil, diyan ka dahil. Tayo ka lang dyan dahil. Diri. Pares kayo ng color ng damit. Hindi na malaman. Ang ganda! Uy! Singapore. Oo. Wow, sarap na mamamasyal dito. Lalo na yung mga plantita at plantitas out there. Totoo, yung mga ganitong klase ng halaman, ang ganda. They were originally from Mexico. Ganda. Uy, hindi ako inbo. Grabe yung cactus dito. Wow! Such a wonderful place. Ha? I wonder. Ang ganda. Dito naman, ayan, oh, yung tabi ng bay nila. Oh. Matatanong mo rin dito yung Sky Park ba yan? Tama ba ako mga moms? Wow. Sana may ganito rin tayo sa Pilipinas. Social na mga halaman dito. Uy, mga naka-aircon. May mga Pilipino pala rito. Hi! Wow! Andito na po kami sa baba. Oh! Dami rin magagandang mga ano rito, bulaklak. Ang galing ng mga ano nila rito, hardinero. Diba? And ang kanilang motif is sakura. Wow, parang feeling ko nasa Japan na rin ako. Oh. Hello!
Hi, Mami! Mga taga saan po kayo? Picture, dali, ma-picture. Ay, sige, po kayo. Dali. Oh, diba? Nandito na kami sa Singapore pero parang nasa Japan na ako kasi nakasakura inspired ang kanilang forest. Wow. Makikita rin kita in person sa Japan soon. Ganda. Kasi naalagaan din talaga siya. Siya ay isa sa mga nagme-maintain dito, maintenance ng mga bulaklak. Wow. Wow. Search that Brenda. So dito sa loob may mga naka-display sila. So I guess this is just like yung mga house sa Japan. So may mga display sila. And these are their flowers. Ganda. Coastland. Ano nangyari sa Inday? Kung sa kaman Ito na ako sa Ako din.